Hello guys. Muna ang alaga kong aso. Kumain ka ng mabuti to koy. Tuy. Makatulong to sa atin. Ito ang alaga kong aso. Ang kulay niya ay puti. Mahal ko ito. Kailangan mag-alaga tayo ng aso guys. Kag naikawatan, paghot man ni sila guys. So gutom na talaga siya oh. Gutom gid siya maayo. Tukoy. Tuy. Ang tukoy. Tuy. Yun mo guys. May yun nga